Hindi pa man ito nakakatapos sa kanyang pagsasalita, agad naman yung pinigilan ni Padre Dama sa kadahilanang hindi nito maiwasang mapaisip sa panganib na dulot ni Tandang Impong. Nag-umpisa na din siya noong magtanong sa kung ilan ang dalang kawal nito patungo sa baryo ng Kastilya. Pasensya na kayo, Padre, pero hindi ko alam kung ilang taon ang dala ni Tandang Impong. Sabi-sabi ng mga nakakita, kasama nito ang isa niyang anak na babae na may katandaan na. Mahinahong sagot naman ng lalaki. Nang marinig ni Padre Dama ang sinabi nito, doon na siya dahan-dahang kinabahan sa kadahilanang kung hindi siya nagkakamali, yon ang kanyang lola na matagal nang nawala. Halos naging palaisipan din para sa kanya noon kung kasama ba nito ang isa sa mga kapatid ng kanyang ama na matagal nang nawala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman nila Padre Dama na kasalukuyan nang nakipag-isa sila Tandang Impong sa iilang angka ng mga aswang na dumating sa baryo. Hindi umano nagtipon ang mga ito sa loob ng merkado, bagkus ay gumawa yon ng sarili nilang pugad sa labas ng baryo. Matapos mapag-alaman nila Pekto ang bagay na yon, ninais nilang pag-isipan ng mabuti ang kanilang susunod na gagawin. Nagpasya na din noon si Padre Dama na humingi ng tulong sa mga kapatid niyang nasa isla para naman kahit papaano'y may laban sila. Pekto, huwag ka munang lumabas ng kumbento. Kinakailangan mong magpalamig hanggang sa dumating sila Uron dito. Sila na lamang ang ating pag-asa para mapagtagumpayan ang anumang sigalot na ating kahaharapin ilang araw mula ngayon. Wika ni Padre Dama. Padre, huwag niyo po akong alalahanin. Hindi ako magpapadalos-dalos ng aking desisyon kung sa tingin ko'y magiging mapanganib ito para sa akin. Patuloy ko pa rin gagawin ang aking nasimulan. Tanda na kahit gaano pa sila karami, wala tayong kinakatakutan. Sagot naman ni Pekto. Matapos nilang mag-usap, agad din namang nagpaalam ang lalaki na babalik na sa baryo. Upang hindi ito matunugan ng iilang mga aswang na nagmamanman sa paligid, napagpasyahan nila Pektong padaanin ito sa likurang bahagi ng kumbento. Bagaman liblib sa daang yon, mas mabuti na doon upang ligtas na makauwi ang lalaking nagbibigay sa kanila ng impormasyon. Sa paglipas ng mga sumunod na araw, panakanaka na silang nakakasilay ng iilang mga nilalang na umaaligid sa buong paligid. Ang iilan sa mga ito ay nagpapanggap bilang mga maninimba, habang ang iilan naman ay nagpapanggap bilang mga magsasaka. Gayunpaman, kahit gano'n na ang mga nangyayari sa paligid ng simbahan, nananatili pa ring kalmado sila Padre Dama sa paniniwalang malapit nang dumating ang tulong na inaasam nila. Habang wala pa noon sila Uron, iniiwasan nilang lumabas ng simbahan araw man o gabi upang maiwasang makasagupa ang pangkat ni Tandang Impong. Nararamdaman kasi nila itong umaaligid lang sa paligid habang maiging nagmamasid. Sa pagsapit ng sumunod na araw, tuluyan na ngang nakarating ang mga kapatid ni Padre Dama. Kasakasama nito ang 8 mandirigma ng kanilang tribo na napakaraming dalang mga armas pandigma. Pagpasok ng mga ito sa simbahan, agad naman yung niyaya ni Pekto patungo sa loob ng kumbento. Hindi kasi sila maaaring magtagal sa lugar sa kadahilanang may mangilan-ngilang tagapagmasid ang pangkat ni Tandang Impong sa paligid. Kapatid na Dama, kumusta ang sitwasyon sa lugar na ito? Balita ko, sinasalakay na kayo ng mga demonyo. Bungad na tanong ni Uron paglapit kay Padre Dama. Wala pa naman sa ngayon, Uron. Hanggang sa labas lang sila. Hindi sila dito makakapasok. Kung noon malayang nakakapasok ang mga aswang sa bakuran ng simbahan, ngayon hindi na ito maaari. Sagot naman ni Padre Dama. Dagdag pa nito, dahil sa tulong na ibinigay sa kanya ni Pekto, kung kaya't nakagawa sila ng isang malakas na pananggalang
na patuloy na nagtataboy ng iba't ibang uri ng demonyo sa loob man o sa labas ng simbahan. Tanging mga mabubuting loob lamang noon ang makakapasok sapagkat nililinis ng harang na yon ang mga masasamang presensyang tinatangan ng bawat mananampalataya ng simbahan. Bagaman may mangilan-ngilang nakakapasok, nasisiguro ni Padre Damang nalulusaw ang kapangyarihan nito at wala yung magagawa sa kanila kundi ang magmasid at magmatsyag. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Oron sa kanila ang daladala nilang iba't ibang uri ng mutya at mga agimat na pandigma. Makakatulong sa kanila ang mga bagay na yon para mas lalo silang mangibabaw sa digmaang malapit ng maganap. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan ni Oron na kausapin si Pekto ukol sa mga bagya na ginawa nito sa merkado. Inilahad kasi sa kanya noon ng mensahero ang tungkol sa kanyang ginagawa noong mga panahong naglalakbay pa lamang sila papalabas ng isla. Pekto, balita ko inumpisahan mo na. Maaari bang malaman kung bakit mo ito ginawa? Mahinahong tanong ni Oron sa kanyang disipulo. Opo, Maestro Oron. Tama po kayo ng balitang nasagap. Naglunsad na po ako ng digmaan para sa mga demonyong kasalukuyang nagtitipon sa baryo. Ginawa ko po ito sapagkat ako'y naniniwala na kapag nabawasan ko ng husto ang kanilang bilang, hihina ang kanilang puwersa. Sagot naman ni Pekto. Nagkakamali ka, Pekto. Dahil sa ginawa mo, mas lalo mo nang pinuna ng kanilang pagnanais na makipagdigma. Hindi mo ba alam? Triple kung dumami ang mga aswang na iyong napaslang sa merkado. Baliwala sa kanila ang mga napapatay mo dahil meron silang isang reynang nagbibigay buhay sa halos karamihan ng kanilang angkan. Ibahin mo ang mga aswang na yan, Pekto. Wala yang pake sa kahit na sino sa kanilang mga kadugo. Sagot naman ni Oron kay Pekto. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang natigilan si Pekto sa kanyang kinaroroonan sa kadahilanang hindi na niya inaasahan na merong ganoong uri ng mga aswang. Bagaman malayo na ang kanyang napuntahan sa kanyang larangan, napag-isip-isip niya na masyado pa ring mababaw ang kanyang kaalaman sa mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maraming ibinigay na katibayan si Oron na totoo ang mga bagay-bagay na kanyang inilalahad. May mga kasama din siya noong nagpatunay, gawa ng ilang ulit na nilang nakaharap ang ganoong uri ng mga aswang. Ayon sa iilang kasama ni Oron, marami na ang ginawa nilang paraan para hanapin ang reyna ng mga aswang, subalit patuloy pa rin silang nabibigo sa kadahilanang kahit saang sulok ng lupain sila maghanap, kakarampot na bakas lamang ang kanilang natatagpuan. Animoy ang reyna ng mga aswang ay hindi nananatili sa isang lugar na siya namang labis na palaisipan para sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, pansamantalang itinigil na muna nila Pekto ang kanilang pag-uusap dahil sa pagramdam nila sa kakaibang presensya na naglalakad sa bakuran ng simbahan. Pagdating nito sa harapang bahagi ng kumbento, bahagya yung tumigil habang naghihintay sa paglabas ng pangkat ni Padre Dama. Sa paglabas nila Pekto sa kumbento, bumungad sa kanila ang isang matanda na merong kasakasamang babae at isang binata. Nakangiti yon habang nakatitig sa kanila na siya namang labis nilang ipinagtaka. Sino kayo? Bakit kayo nandirito? Tanong ni Padre Dama sa mga panauhin. Kasama niyo ba dyan si Isbo? Matagal ko na siyang hindi nakikita, iho. Maaari bang palabasin niyo muna siya at mag-uusap lang kami? Masayang sagot naman ng matanda kay Padre Dama. Nang marinig ito ng pare, doon na niya tuluyang napagtanto na ang matandang kanyang kaharap ay ang kapatid ng dibinong namamahala sa katutubong naninirahan sa isla. Matapos niyang mapagtanto ang bagay na yon, doon na siya dahang-dahang binalot ng takot sa kanyang katawan sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili
na napakalakas ng matandang kanyang kinakausap. Ilang minuto pa ang lumipas, nananatiling nakatingin lang naman sa kanila si Tandang Impong habang walang imik. Pagsilay ni Pekto sa anak nitong papalapit sa kinaroroonan ng matanda, dali-dali naman niyang inilabas ang kanyang punyal bilang paghahanda sa mga susunod na pangyayari. Maya-maya pa, nagkaroon ng lakas ng loob na sumagot si Padre Dama sa matanda na nagsasabi ng, Pasensya na kayo, Manong. Wala rito ang hinahanap ninyo. Baka naman naliligaw lang kayo ng pinuntahan. Huwag mo akong paikutin, Dama. Kilala kita. Ikaw ang apo ng anak ko. Matagal na ding panahon na hindi kayo nagkikita. Ganyan ba ang asal mo? Sa mga taong pinagmulan mo? Hindi ka naiiba sa amin. Tandaan mo, masamang dugurin ang nananalaytay sa katawan mo. Nanggigigil na sagot naman sa kanya ni Tandang Impong. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nakaramdam ng labis na panghihina si Padre Dama nang sa hindi malamang dahilan. Nang mapansin yun ni Pekto, agad naman niyang itinago si Padre Dama sa kanyang likuran upang hindi makita ng mga nilalang ang labis nitong panghihina. Maya-maya pa, bigla namang binalot ng katahimikan ang kanilang pagtitipon dahil sa pananatiling walang imik ng grupo ni Pekto. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman ng matanda na lumapit sa kanila upang hanapin ang kapatid nitong matagal nang nawawala. Paglapit ni Tandang Impong sa kinaroroonan ni Pekto, bigla naman niya yung tinulak ng bahagya at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtaga sa balikat ng nilalang. Subalit bago pa man lumapat ang talim ng kanyang punyal, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang hindi yun lumapat sa balat nito. Animoy meron doong isang kakaibang puwersa ang bumabalot na siyang pumigil sa pag-ataking ginawa ni Pekto. Bagaman ginagamit na niya noon ang lakas ng kanyang agimat, hindi pa rin ito nagagawang mangibabaw sa lakas at kakayahan ng matandang nagtatangan ng mutya ng bagyo. Huwag mo sanang maliitin ang kakayahan ko, iho. Matagal ko nang pinatay ang antingerong kinakatakutan ko at panatag akong wala nang nilalang ang susunod sa yapak na kanyang tinahak. Wika ni Tandang Impong habang pinagmamasdan ang talim ng kanyang punyal. Matapos itong marinig ni Pekto, agad naman niyang binawi ang kanyang punyal at mabilis ang tinungo ang kinaroroonan ng kanyang mga maestro. Hindi na siya noon nag-alangang lumayo sa matanda sa kadahilan ng ramdam niya sa kanyang sarili ang kakaibang presensyang bumabalot sa buo nitong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumalikod sa kanila si Tandang Impong habang seryosong nagbibigay sa kanila ng isang babala. Inilahad nito na kapag hindi nila maipakita si Tandang Ismo sa pagsapit ng gabi, merong karumal-dumal na mangyayari sa loob ng simbahan at sa mga taong nananatili doon. Dagdag pa nito, walang muwang para sa kanya ang pagmamatigas dahil nasisiguro niyang kahit anong gawin ng pangkat ni Padre Dama, wala itong magagawa para pangibabawan ang lakas niya at ng kanyang mga kasama. Sa pag-alis ng matanda sa bakuran ng simbahan, tuluyan namang napadapa si Padre Dama sa kanyang kinatatayuan dahil sa labis na panghihina. Masyado kasi siyang naapektuhan ng pagguho ng harang sa buong lugar, gawa ng konektado ang kanyang pisikal na lakas sa ritual na kanyang ginawa para maitaas ang harang na yon. Habang inaalalayan nila uron si Padre Dama, minabuti ni Pektong sundan ng matanda sa paglabas nito sa simbahan. Nang marating na niya ang bakod ng bakuran, bumungad sa kanya ang iilang mga nilalang na nagkukubli sa matataas na talahib. Dahil sa maigi ang pagkakatago ng mga ito, napagpasyahan ni Pektong magkibit balikat na lamang sa kanyang mga nasilayan. Bago tuluyang umalis si Tandang Impong sa simbahan,
Muli niya itong sinigawan na wala doon sa kumbento ang matandang kanyang hinahanap. Nagbabaka sakali kasi noon si Pektong lulubayan na sila nito kung magagawa niya itong makumbinsi na wala doon ang taong pakay ng matanda. Kampante naman siyang hindi siya nito pagtutuunan ng pansin, gawa ng napag-alaman niyang tanging si Tandang Ismu lamang ang pakay nito. Sa paglayo ng matanda sa simbahan, agad naman siyang bumalik sa loob ng kumbento. Nag-aalala kasi siya noon kay Padre Dama dahil alam niyang ibinuhos nito ang kanyang buong lakas, maitatag lamang ang isang makapangyarihang harang na maghihiwalay sa kanila sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Bagaman naapektuhan din noon si Pekto sa pagguho ng harang, hindi niya ito gaanong ininda, gawa ng kahit papaano'y nasanay siyang dumaan sa matinding pisikal na pagsasanay noong nasa isla siya. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon na sila nag-usap ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Bagaman ordinaryong matanda lamang ang paningin nila kay Tandang Impong, naniniwala silang kapangi-pangilabot ang kakayahan nito na maaaring maipamalas sa anumang uri ng pakikidigma. Sa pagsapit ng takip silim, muling nagpaalam si Pekto sa kanyang mga maestro na siya ay babalik sa merkado. Hindi naman noon tumutol sila Padre Dama, subalit nagpumilit toong sumama sila Uron at ang iilan sa mga mandirigma nitong nanggaling sa isla. Hindi na yun pinagkaabalahang pigilan ni Pekto sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na mapapagalitan lamang siya ni Uron kapag ito'y kanyang ginawa. Paulit-ulit kasi nitong sinasabi sa kanya noong mga panahong nagsasanay pa lamang siya na wala siyang karapatang tanggihan ng kahit anong alok na nanggagaling sa kahit na sinong maestrong nagturo sa kanya. Ayon kay Uron, hindi nila magagawang maturuan ng maigi si Pekto kung patuloy nitong kokwestiyonin ang lahat ng kanilang sinasabi o pinapagawa. Bago tuluyang umalis si Pekto sa kumbento, inabisuhan niya sila Maestro Uron na iwasang gumawa ng mga bagay na maaaring makakapukaw sa lahat ng demonyong nananahimik sa merkado. Inilahad niya ditong tatangkain niyang hanapin ang pugad nila Tandang Impong upang madali silang makagawa ng plano para salakayin ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungong baryo. Si Pekto noon, napagpasyahang tahakin ng daan papalayo ng baryo sa paniniwalang naroon ang lugar na pinagpupugaran ng mga demonyo. Tiwala naman siyang hindi siya maliligaw, gawa ng labis siyang naniniwala sa direksyong ibinibigay sa kanya ng kanyang agimat. Habang tinatahak niya ang talahiban, panay naman ang kanyang pagsilay sa pangkat ni Maestro Uron na kampanteng naglalakad patungong merkado. Bagaman napakalalim na ng gabi, tila ba hindi ito nakakaramdam ng kahit na anong pagkabahala sa mga nilalang na nagmamasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang natigilan naman si Pekto sa kanyang paglalakad nang masipat niya ang iilang aswang na nagsisipulasan sa bubungang bahagi ng merkado. Alam niyang hudyat na yon ang pagdating nila Maestro Uron, kung kaya't ninais niyang bilisan ng husto ang kanyang paghahanap sa pugad nila Tandang Impong. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, bahagya naman niyang nasisipat ang iilang sulong nagliliwanag sa looban ng gubat. Alam niyang walang taong naninirahan sa lugar, kung kaya't doon na niya napagtanto na maaaring yon ang pugad ng mga nilalang. Nang marating niya ang looban nito, bumungad sa kanyang mga mata ang iilang mga aswang na nakabiting sa puno. Maiging nagmamasid ang mga nilalang na yun sa paligid na siya namang naging mahirap para kay Pekto na umusad. Habang pinagmamasdan niya ang lugar, napansin niyang madali siyang masisipat ng mga nilalang kapag tinangka niya pang lumapit sa kinaroroonan ng mga ito. Bukod kasi sa walang gaanong puno ang mapagtataguan, mabababang damo lang din ang tumutubo sa paligid na hindi makukublian kahit gumapang.
Dahil sa wala ng pagpipilian noon si Pekto, dali-dali naman siyang umihip ng dasal sa kanyang mga kamay at kasabay nito ang mabilisan niyang pagbato ng tigalpo sa mga nakasabit na aswang. Pagbagsak ng mga nilalang na yun sa lupa, dali-dali naman niya itong sinunggaban at kasabay nito ang pag-unday niya dito ng saksak hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, mabilisan niyang ipinagpatuloy ang kanyang paghahanap sa pugad ng mga nilalang hanggang sa hindi naglaon, nagawa na niya itong matuklasan. Ayon kay Pekto, ang pinagpupugaran noon ng kapatid ni Tandang Ismo matatagpuan sa isang sapa na hindi gaanong umaagos. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa lugar, doon niya nakita ang iilang karne ng tao na nakasabit sa bawat punong tinabasan ng mga dahon at sanga. Maladugo na din ang umaagos na tubig sa sapang yon, indikasyon na nagsisilbi na itong kataya ng mga taong biniktima ng mga aswang. Maya-maya pa, bigla namang yumakap kay Pekto ang kakaibang amoy sa lugar na siyang naging sanhi ng kanyang pagsusuka. Kahit anong pigil niya noong maduwal, hindi niya ito magawa-gawa sa kadahilan ng napakalakas ng amoy na patuloy na bumabalot sa kanyang ilong at sikmura. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat ni Pekto nang masipat niya ang pagsilabasan ng iilang mga aswang na bagong-bago sa kanyang paningin. Kung hindi siya nagkakamali, ang mga aswang na kanyang nasisilayan noon ay ang mga uri ng gabunan na merong matataas na kabal sa kanilang mga katawan. Bagaman mahina ang pang-amoy ng mga ito, hindi niya yun basta-bastang mapapaslang dahil sa napakakunat nitong mga balat. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya nasipat ang paglabas ni Tandang Impong na nakatitig sa kanyang pinagkukublian. Nararamdaman kita, Antingero. Huwag kang magtago dyan. Alam kong narito ka. Sigaw ni Tandang Impong habang inuutusan ang iilang mga gabunan na nagmamasid sa paligid. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, marahan naman siyang gumapang papalayo sa lugar upang iwasan ang mga nilalang na naglalakad papalapit sa kanya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang iilang mga nakamaskarang nilalang na nakatayo sa punong di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Pagsunggab ng isa sa mga ito sa kanya, buong lakas naman niya itong sinalag habang mabilisang inuunday sa katawan nito ang kanyang punyal. Subalit bago pa man lumapat ang talim nito sa balat ng nilalang, bigla naman itong nasalag na parabang magkasing pantay lamang sila ng lakas at kakayahan. Matapos ang mga pangyayaring yon, paulit-ulit naman niyang tinadyakan sa tiyan ng nilalang hanggang sa dumating ang puntong nang hina na ang kamay nito na kasalukuyang sumasalag sa kanyang punyal. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon si Pektong maitarak sa katawan ng nilalang ang talim ng kanyang punyal. Pagbaon nito, dali-dali naman niya itong binunot at muling iniunday sa dibdib kung saan naroon ang puso nito. Ilang minuto pa ang lumipas, buong tapang namang tinitigan ni Pekto si Tandang Impong habang hinihintay ang pagkamatay ng nilalang. Sa pagramdam niya ng huling hininga nito, agad naman niya itong binitawan habang nagsasabi ng, "Ito ba ang mga mandirigma mo? Masyado namang mahihina. Hindi ko lubos maisip na napaslang mo ang lolo ng aking maestro." Nang marinig ni Tandang Impong ang sinabi ni Pekto, ngumisi lang naman ito habang inuutusan ang iilang gabunan sa paligid na siya ay sunggaban. Pagsipat niyang masyadong marami ang mga nilalang, napilitan siya noong ikubli ang kanyang katawan sa kadiliman sa pamamagitan ng paggamit ng sabulag ng 7 mata ng Diyos. Yun na lamang ang naisip niyang paraan para naman kahit papaano, mangibabaw pa rin siya sa digmaan.
Okay, grabe, sobrang angas na epekto, no? Pero parang nakakatakot yung kapangyarihan ni Tandang Impong, ah. Kasi parang pinagtatawanan lang siya, di ba? Nung una nilang sagupaan, parang hindi naman agad tinablan. Pero sunod na kagad natin yung 25 para malaman natin kung ano mangyayari. Yun lang. Salamat.